Strawberry pero walang straw. Paano naging strawberry yan? Mga pauso kayo talaga, no? Oo. Dapat berry lang yan, berry kasi wala namang straw. Kaya lagyan mo ng straw para maniwala kami na strawberry yan. Robinson daw, pero hindi naman si Robin Padilla yung may-ari. Dinadama nyo pa si Robin Padilla. Palitan nyo yan, palitan nyo. Palitan nyo yung pangalan. Naiinis ako for this video. Ang sarap kumain ng buhay na tao. Hotdog daw, pero asan yung aso? Asan yung aso dyan sa hotdog nyo? Chinap-chap nyo, tapos pinasok nyo dyan sa cellophane. Kawawa yung mga aso. Red horse, pero walang kabayo. Ano na bang nangyayari sa mundo? Bakit parang ang gulo-gulo na? So ano yan, pawis ng kabayo, tapos nilagay nyo sa loob, kaya tinawag na red horse.